Lutong. Ah! Wow! Alright. Yeah. Guys, eto na yung mangga natin. Siyempre, ito yung sili. Dahil princess na tayo sa sili ngayon. 3 piraso lang yung nakita ko sa likod. Durugin na lang natin, guys. Maraming asin. Tingnan nyo, guys. Wala talagang sili akong makita sa bakuran. Puro tinukan ng manok. Mga karibal naman sa sili. So, eto yung pangbackup natin. Binabad ng ate ko na sili sa suka. So, kailangan nating palutangin yung mga sili. Tapos, paano? Pagkababad. So, durugin pa natin. Durugin pa natin, guys. Ay, yes, kumusta? Baka naiinggit ka sa aking mangga. Gusto mo? Sali ka. Ika rito. Oh, dito ka. Tabi tayo. Gusto mo kumain mangga? Dito ka. Yeah! Nandito po si Ayes, guys. Saan ka galing? Taas. Gusto mo kumain ng mangga? Dito. Sino? Manghang yan. Hindi. Tamang anghang lang to. Tingnan mo. Pakita natin siya. Maasim na ngayong mangga. Nilagyan pa natin ng suka. May siling sariwa. Meron pang binabad sa suka. Alright. Yes, ready ka na? Ready. So, ano pa hinantay mo? Banat na. Oh. Unang kagat. Agad. Wow. Lutong. Sarap, guys. Sarap. Manghang. Hindi yan. Yummy. Oh, sarap. Ang sarap, guys. Ang sarap. Wow. Kaya ko naman. Hindi ko na kaya, manghang. Kuha ako ng tubig. Kuha ka. Buti na lang pumunta dito si Ayes, guys. May kasama tayong umuubos ng mangga. Masarap din sana daw kung may alamang, kaso suka, sili, asin, pwede na. Maganda ba yung buhok ko ngayon? Hindi. Yes. Parang Koreanong kulot. Sili. Ako din, try ko din kumain ng sili. Kaya mo? Ang laki niyan. Sige nga. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Kaya? Kaya. Kaya rin, guys, si Ayos pa. Lapit na maubos. Ang asim naman.
Ang long. Sana all. Mm. Pahig ba ako? Konti na lang. Malapit na maubos. Gusto ko sila eh. Ah. Buot mo na. Paubos na, paubos na. Ang gadang. Yan na. Gusto na. Asim. Ang galing. Medyo parang pinagpawisan ako dun sa asim at sa anghang. Anghang kasi yung tatlong nilagay kong ano guys, kulay green. Talagang mga ganyan umiikot dito sa bibig ko. Tapos ka na? Gusto mo humigop? Ayoko. Hanghang. Higopin ko na lang to. Try ko lang. Ang girl. Mana? Okay. Okay pare. Ang asim. Medyo manghang at malat-alat po yung sausawan natin. Okay guys. Busog ka? Oo. Okay guys, hanggang sa muli na pagmumukbang namin ni AS dahil hindi ko napaghandaan ang kanyang pagdating, napasabak tuloy siya sa ating mukbang mangga. So akala ko ako lang mag-isa guys. Sa susunod, try natin kumain ng iba pa. Mukbang ulit. Kasama si AS. Okay, maraming salamat po at ingat po tayong lahat guys. Boom! Bye-bye!